What's up mga katropa? Welcome back to Honeyweeks TV. So for today's mukbang, meron akong inihandang pork humba. Yan, tapos sinamahan ko siya ng itlog. Dalawang itlog yan, syempre dapat dalawa. Pwedeng isa. Fruit salad, mango. Yan. Paborito nating mangga, brown rice. So bago ako mag-start mga katropa, gusto ko lang pong i-shoutout si Red Onofre at ang kanyang asawa, get well soon po. At si Valerie De La Cruz. Yan, mega love shoutout po. At syempre sa lahat po ng aking subscribers at bago ko pong subscribers, maraming salamat po sa inyo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. So yan mga katropa, kanina pa ako gutom, kaya manganta na po. Let's eat! Naman. Green tea. Kapali. Mainit-init pa yung green tea ko. Yummy.
Gusto ko na itong kainin. Kamis. Sarap. Ah. Okay. Ay, nahulog. Binigyan lang ako ni Kulit ng mangga, isang pisngi. Puro laman to.
Yung buo-buong laman ng nung pata. Excuse. Pinili akong kutsara. Ako na hanap kita. Bitin sa mangga. Kasarap ng mangga. Ay, mag-dessert muna tayo. Di pa tayo tapos. Salad. Last na lang. Ito yung paborito ko sa salad. Yung kaong. Sarap. So, yun mga katropa, mamaya ko na uubusin to. Para naman di kayo masyadong mainggit sa ating fruit salad. And that's it for today mga katropa. So, nagustuhan mong video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeyways TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye-bye.